Hi guys, it's me again, Julie, and welcome to my vlog. Ang putahin ng ina mo na masarap, hahanap-hanapin at babalik-balikan mo. Yes, and today mga kaina ko, magluluto po ako ng creamy mushroom beef broccoli. Yes, so ito po ang mga ingredients na gagamitin natin. May beef ako dito. Nahiwa ko na po siya ng manipis at nadikdik ko na po siya para madaling lumambot. And may broccoli. Yes, masarap po yan. And sibuyas. Malaki ang sibuyas, so hatiin ko siya kasi pakukuluin ko po muna palalambutin ko muna yung beef. So, hatiin ko siya. And then, meron akong ginger para lalagay ko sa beef na palalambutin ko siya para medyo may lasa na. And then, bawang mamaya for panggisa. And then, mushrooms. And cream. So, later guys, palalambutin ko muna ang beef. So, ayan na mga kaina ko, na-ready ko na. Naugasan na po yan. Ayan, panggisa. And, ayan, pinapalambot na po ang beef. Ayan, may timpla na rin po yan at yung sabaw niyan, pwede pang gamitin natin. See? Yan lang. Palambutin pa natin siya. So, mga kaina, start na po tayo. Gigisa ng bawang. Yan. And then, next is ang sibuyas. Napalambot na baka. Ihain na po. Lalagay lang po natin. Napalambot na beef. Ayan. Pinakuluan na yan na sabaw mga kaina. Pwede din rin gawin mag-noodles kayo. Yan na yung pang sabaw ninyo. Or pwede nyo rin yung higupin. So, ayan mga kaina ko. Yan. Next naman na ilalagay. Ang mushroom. Ito is strongly mushroom. Nalagyan natin ng paminta. Ayan. Paminta. Then next, lalagay na natin ang cream. Later na yung broccoli kasi para hindi siya ma-overcook.
So, ayan mga kaina. Creamy na siya. The next natin ilalagay is ang broccoli. Ayan. Yan ang broccoli. So, ito na ang ating creamy mushroom beef broccoli. Hayaan lang natin pan, and then palulutuin lang natin konti yung broccoli. So, ayan mga kainan ko, luto na po siya. And maghahain na po ako for lunch. So, ayan na mga kainan ko. Ang ating creamy mushroom beef broccoli. And gumawa din ako ng fresh fruit salad na mango and apple lang. So, yan. Lagyan ko lang siya ng cream and condense. So, ready na for lunch. Thank you mga kain ako.